Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit dagat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain ngalan niya ay dakilain Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Sumainyo ang Panginoon at sumayin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at, at sa inyo, inyo mga, mga kapatid, kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang maliw at walang kahulilip ang kasiyahan, kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang, nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amin. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat, nang Makabeo. Noong mga araw na iyon, may sumupot na masamang binhi. Ito'y si Antiocho Epiphanes, ang anak ni Haring Antiocho. Siya'y isa lamang bihag sa Roma bago nagmana ng kaharian. Nagsimula siyang maghari ng taong 133 Pito. Noong kapanahonan ni Antioko Epifanes, may lumitaw na mga masasamang hudyo na ayaw sumunod sa kautusan. Bagkos ay inaakit pa ang mga mamamayan na makipagkasundo sa mga hintil sa palibot nila. Makipagkasundo na tayo sa kanila wala naman tayong mahihita sa hindi pakikipagkasundo, kundi pawang kamalasan. Wika nila. Ang ganitong panukala ay nagustuhan ng marami at ang ilan sa kanila ay agad nagpunta sa hari upang humingi ng pahintulot na sumunod sa mga tuntuning hentil. Pumayag naman ang hari. Nagtayo sila ng isang malaking palaruan sa Jerusalem. Alinsunod sa kaugalian ng mga hentil. Gumawa sila ng paraan para mapawi ang bakas ng kanilang pagkatuli at pati ang banal na tipan ay kanilang kinaligtaan. Anupat nakiisa na sila sa lahat ng masasamang gawain ng mga hentil. Ang hari ay nagpalabas ng isang kautusan para sa buong kaharian. Iniutos niyang maging isa ang tuntunin sa bansa. Kaya't ipinagbawal niya ang dating kautusan at ang relihiyon. Lahat ng hentil ay sumang-ayon at marami ring Israelita ang sumunod. Naghandog din sila sa mga diyos-diyosan at nilabag ang araw ng pamamahinga. Noong taong sang daat apat na lima ng buwan ng Kislev, si Haring Antioko ay nagpatayo ng kalapas tanganan, walang kapantay sa altar na pinagsusunugan ng mga hari. Nagpatayo rin siya ng mga dambanang pagano sa lahat ng lunsod sa palibot ng Hudeya. Kahit sa mga harap ng bahay at mga lansangan, pinagsusunog ng kamanyang ang mga tao. Lahat ng makitang mga balumbo ng kautusan ng Diyos ay sinira at sinunog. At ang sino mang mahuling nagtataglay ng balumbon ng tipan o sumusunod sa kautusan ay ipinapapatay. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa rin mga Israelita ang nanatiling tapat at hindi kumain ng anumang pagkain marumi. Matamis pa sa kanila ang mamatay kaysa maging marumi dahil sa pagkain ng mga hindi ipinahihintulot ng kautusan o kaysa sumuway sa banal na tipan. Marami nga ang namatay sa kanila. Katakot-takot na hirap ang dinanas ng buong Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon, ako'y lingapin mo. Ang utos mo'y susundin ko. Poon, ako'y lingapin mo. Ang utos mo'y susundin ko. Nag-aapoy ang galit ko sa tuwi kong mamamalas. yaong mga masasamang lumalabag sa iyong batas. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Silang mga masasama, kahit ako ay gapusin, ang bigay mong mga utos ay di ko rin lilimutin. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Sa sinumang mang naghahangad na ako ay alipinin, iligtas mo ang lingkod mo at ang utos mo ang susundin. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Palapit na ng palapit ang sa aki umuusig. Mga taong walang galang sa utos mong isinulit. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Iyang mga masasama ay tiyak na di maliligtas dahil sa kautosang hindi nila ginaganap. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Nagdaramdam akong labis kapag aking namamasdan. Yaong mga taong taksil na laban sa pautusan. Poon, ako'y lingapin mo, ang otos mo'y susundin ko. Magsitayo na po ang lahat. may ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay Lucas Papuri sa iyo Panginoon Malapit na si Jesus sa Jericho at doon may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos Namarinig nitong nagdaraan ang maraming tao Itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan sa si Esus na taga Nazareth, sabi nila. At siya'y sumigaw, Esus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kaya tumigil si Jesus, at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit nga ito at tinanong si Jesus, Tinanong Jesus, Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Panginoon, ibig ko po sanay manumbalik ang aking paningin. Sagot niya. At sinabi ni Jesus, Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Noon din nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Na makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Pagbati po ng magandang tanghali sa inyong lahat mula po sa lalawiga ng Laguna. Kami po ay mga pari na nanggaling sa St. Peter's College Seminary at sa Immaculada Concepcion Parish sa San Pablo City, Laguna. At kami po ay nagpapasalamat sa lalo na kay Father June Sescon, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na madalaw ng mahal na poong nasareno. Nitong mga nakalipas na ilang araw ay nanatili po sa amin ang imahen ng mahal na poong nasareno at ito po ay nagdala sa amin ng labis-labis na mga biyaya at pagpapala. Maraming maraming salamat po. Sa atin pong mabuting balita natunghayan po natin ang pagpapagaling ni Jesus sa isang lalaking may kapansanan. Ang isa pong lalaki, ay, ang isa pong tao na may kapansanan <coughs> ay tinatawag na person with disability. At dahil mayroon kang disability, mayroon kang mga bagay na hindi nagagawa, hindi katulad ng isang able na tao. Kaya ka mayroong disability, meron kang mga bagay na hindi mo kayang gawin. Sa pangyayari sa ating ibanghelyo, ang disability nung lalaki ay ang paningin o ang pagkakita yung kanyang mata ang may disability siya ay bulag siya ay bulag at ang kanyang pagkabulag ay o hindi pagkakita ay may ay maaring may iba't ibang pinanggagalingan. Meron po akong ilang uh, dahilan na napagnilayan kung bakit ang isang tao ay hindi nakakakita. Una po, ang isang tao ay hindi nakakakita kapag iba ang kanyang tinitingnan kahit po tayo ay uh, may may kumpleto o able ang mga mata kahit po tayo ay <coughs> kahit po tayo ay uh, mulat at gising kapag ka po iba ang tinitingnan natin hindi po tayo talaga makakakita hindi po tayo makakakita kapag ang tinitingnan natin ay hindi yung ating hinahanap. Ang ikalawang pong dahilan kung bakit hindi tayo nakakakita ay kapag ka po ang ating mga mata ay nakasara. Natural po yun. Wala tayong makikita hindi magpa-function ang ating paningin kapag ang ating mga mata ay nakasara dahil ang ating mga mata ang tinatawag na sense of sight siya yung pandamdam na ginagamit para makakita at kung ito'y nakasara kung ito'y nakapikit hindi talaga tayo makakakita. At sa panghuli, tayo'y hindi nakakakita, tayo'y nagiging bulag sa turing kapag tayo'y nasa gitna ng kadiliman. Kahit na tayo'y gising, mulat ang mga mata, ngunit nasa gitna tayo ng kadiliman wala din tayong makikita. Wala din tayong hindi rin magpa-function ang ating paningin. Doon po sa Ibanghelyo ni San Juan, may isang pagkakataon na ang mga eskriba at mga pariseyo ay lumapit kay Jesus at nagtanong, at ang sabi ng mga eskriba sa mga alagad, ibig po naming makita si Jesus. Walang disability o walang kapansanan ang paningin nitong mga eskriba at mga pariseyo na lumapit sa mga alagad. Ngunit hindi nila nakikita si Jesus ang pinakang dahilan sapagkat hindi nila tinitingnan ang Panginoon. Hindi nila makita si Jesus dahil iba ang hinahanap nila sa isang Mesiyas. Iba ang hinahanap nila bukod kay Jesus. Hindi nila makita si Jesus dahil ang kanilang mga, pig, mga mata ay pikit, nakasara sa kanilang mga kapwa, lalo na sa mga dukha, lalo na sa mga nangangailangan, lalo na sa mga walang sinasabi sa lipunan. Dahil ang kanilang mga mata ay nakapikit. Sila'y hindi nakakakita dahil ang mga eskriba at mga pariseo ay nabubuhay at nasa gitna ng kadiliman. Kadiliman ng mali, maling paniniwala. Kadiliman ng kasalanan. Kadiliman ng hindi tamang pamumuhay. Tayo din po kung minsan, katulad ng lalaki sa ating ibanghelyo, tayo din po kung minsan ay nabubulagan. Tayo din po kung minsan ay may disability sa ating paningin. At maganda pong po, pagnilaya natin at tanungin ang ating sarili. Bakit kaya tayo nabubulagan? Hindi kaya may iba tayong tinitingnan maliban sa mahal na poong nasareno? Hindi kaya sarado ang ating mga mata, ang ating puso, ang ating isip, ang ating pagkatao sa pangangailangan ng iba? Hindi kaya nabubuhay tayo sa kadiliman. Kaya hindi natin makita ang katuwiran at katarungan na inihahatid ng liwanag ng mahal na poong Nasareno. Katulad ng mga iskriba at ng mga pariseyo, katulad <coughs> ng ating paksa para sa pagdiriwang ng Nasareno 2024. Sinasabi din natin, ibig po naming makita si Jesus. Paano natin makikita ang mahal na poong Nasareno? Paano tayo makakakita? Tumingin tayo lumapit sa intim na mamintuho sa mahal na poong nasareno. Yon ang paraan para siya'y ating makita. Gamitin natin ang ating mga kakayanan upang siya'y matagpuan. Pansinin ninyo yung lalaki na, na, na nabubulagan dito sa Ibanghelyo. Sumigaw siya ng malakas nang marinig niya na naroon si Jesus. Ginamit niya yung iba niyang pandamdam o senses para matagpuan niya at matawag ang pansin ng Panginoon. Nakita niya ang Panginoon dahil siya ang kanyang hinanap pangalawa makikita natin ang Panginoon kung bubuksan natin ang ating mga mata ang ating puso at isip ang ating buong pagkatao sa ating kapwa lalo na sa mga nangangailangan sa mga naghihikahos sa mga mahihirap dahil sila ang tunay na larawan at mukha ng mahal na poong nasareno. At pangatlo, makikita natin si Jesus. Matatagpuan natin si Jesus. Kung tayo'y mabubuhay sa liwanag, kung tatalikuran natin at iiwanan ang pamumuhay sa kadiliman ng kasalanan. Makikita at matatagpuan natin ang mahal na poong nasareno kapag tayo ay lalayo sa ating madilim na nakaraan at mamumuhay sa liwanag sa bagong buhay na inihahatid sa atin ng Diyos. Ibig po naming makita si Jesus. Wala man tayong kapansanan o disability, pwedeng hindi natin makita si Jesus. Ngunit may kakayanan tayong makita siya. May kakayanan tayong matagpuan siya kung ang mga hakbang na ginawa ng lalaking bulag dito sa Ibanghelyo ay atin ding gagawin. Kung mabubuhay tayo sa liwanag, kung bubuksan natin ang ating mga mata, at kung titingnan natin at idadao pang ating palad sa ating mahal na poong nasareno. Tandaan natin, lagi nating alalahanin, kung ibig nating makita si Jesus, una na tayong natagpuan niya. Opo, may mga pagkakataon na ang ating pakiramdam ay hindi tayo karapat-dapat na tayo'y punong-puno ng kapansanan para siya'y makita. Pero kung gusto natin siyang makita, higit na nais ni Jesus na ikaw ay matagpuan. Kung hinahanap natin ang Panginoon, kapatid, una ka nang nakita ng mahal na poong nasareno. Kung gusto nating makita ang Panginoon, Igit na nais ni Jesus na makita ka na lumalapit sa Kanya. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, hilingin natin sa Diyos Ama na buksan ang ating mga mata upang malinaw nating makita ang kanyang daan at sundan siya ng buong puso. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga pinuno ng simbahan sa pamamagitan ng kanilang huwarang pamumuhay, naway maipakita sa atin na ang daang patungo sa kaharian ng Diyos, Amang nasa langit. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon sinagan mo kami, kami ng iyong, ng iyong liwanag. liwanag. Sa pamamagitan ng ating pagawa ng kabutihan, naway palagi nating bigyang pansin ang mga hinahatulan, tinanggihan at hindi minahal na sa ating lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Katulad ng bulag ng Jericho, tayo'y naway magkaroon ng matatag na pananalig sa nakapagpapagaling sa presensya ni Yesus at sundan siya sa daang buhay. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga may sakit, at mga nagdurusa sa kalub kalabuan ng paningin o pagiging bulag na way makatagpo ng kagalingan at kasiyahan, manalangin tayo. Panginoon, Panginoon sinagan, sinagan mo kami, kami ng iyong, iyong liwanag. Ang mga yumao na way tumanggap ng walang hanggang kapayapaan at liwanag sa kaluwalhatian ng kaharian ng Diyos. Manalangin tayo, Panginoon, Panginoon sinagan mo, mo kami, kami ng iyong, iyong liwanag. Ama naming nasa langit, punuin mo kami ng iyong pagmamahal at pawiin mo ang kadiliman sa aming buhay upang mabuhay kami sa liwanag ni Kristo, ang iyong anak na nabubuhay at naghahari kasama mo ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Magsiupo mo na po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bahayang tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawat Dugo ng iyong anak. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilhod po. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo, bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin magsitayo na po ang lahat <clears throat> ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa paumagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kaya hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birheng Maria, na ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos sa turo ni Jesus, Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumaslangit ka, Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami ay iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo Magbigayan kayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag na ng mga, mga kasalanan ng, ng sanlibutan. San Maawa ka sa amin. Sa am Kordero ng Diyos na, na nag-aalis nag ng, ng mga kasalanan ng, ng sanlibutan, San maawa ka sa, sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga tinatawag sa hapuna ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.

So Anak ka ng puso tinig mo'y isang abit paghilom. Ako'y akayin sa daang matuwid, wag na Pahin mabighani ng panandalian at wad na rilag ikaw ang aking tanging tagapagtigtas. Panginoon ko, hanap, hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit, Pagilong 🎵 Sigwa sa aking kalooban, iyong masdan Pahupain ang bukso ng kalungkutan. Iyakapin ang buong higpit. Yung anak ng mayakap din ng bayan mong. Announcement, available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maari kayong kumuha malapit sa pintuan ng ating simbahan o sa information guide Isulat lamang po ang pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan, mga kakilalang na mayapa na o sumakabilang buhay na. Sa buong buwan ng Nobyembre, ito po'y ating isasama sa lahat ng misa na magaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang aminawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal na naguto si Pagdiwang ang huling hapunan sa paumagitan ng Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumhan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila nawa sila silayan yan sila. ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumain rin. Mahal na poong Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinturo ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nostro Padresus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre, sus Nazareno, di narra mal, anamim. Nuestro Padre, sus Nazareno, nilul valhati, anamim. nuestro Padre Jesús Nazareno di normal panabin nuestro padre sus nazareno di nulwal hati thank you